tapayas. Ay, deng tawo. Oh, yaw na kununay, tigobantayan ta ka sana. Kaya daw, Para pig kakaputan, iyon na naman. kaya daw, ako dudaw na ako sa imo, saging-saging ka sana maagi sa may mga tinanong ta. Makuha ka, o araw ka, makuha ka naman kang tapayas ko. Sa'yo mo yun eh? Iyo. Mahira ka, saradayutin pa nga nga, kukaan mo na naman. Kaya pa yung dadara pula. Yan ang problema sa'yo mo, grabe ang kaimutan mo. Kani ka nagkuha naman sa kuya kita payas na, ano sana? Ay, sa pagkuha ko naman sa imo kang tapayas, nagpaaram ako sa imo. Nagpaaram ka, nakakuha ka na nga ni. O kaya, Para ko nga ni, nagpaaram. maarog man, pupudoon ko na kutaan, mapaaram ako, nakakuha na ma. Teka na ako na makatayo mo man. Natayawan ka ba yaligin, sabi mo? Madumang ka sa kunya no, Canada, mapa-Canada ka. Ay, ako naman, kang sugma. Sabi naman, madaliun man. Para nagbakal ako naman kang barko ko, tatad, bahiling dito. Ay, ng barko. Ito, iyo, pahiling ko na ito sa iyo. Gura na ang barko mo. 3 million. 3 million? Ibabaon man na barko. Sana yutun man na barko. Ano ito naman, may binakal akong barko niyan. Bagong bagaw halit sa Sweden. Alam mo kung gura na? Gura ano? Isos, 300 million. Boy. Makanuson man gayon. 300 million. Makanusumpaan. Nasay mo para 3 million pa lang. 3 million, pero magayon. Baka kung kasko. Ilan mo ay tagtaon? Oo. Ine, pwede ka kung tawag ko kayo na kita payas. Hindi ka man sa kung nagpaparang. Makuha ka naman. Grabe ang tapayas ko naman para pighapiyap ko. Piya, pumus tapayas. Mabako yung tapayas ko. Ay man nga ni pwede. Sa kuya na ito, oh, ibang tapayas ang pighapiyap ko. Sabi naman, maimutong ka. Bako mo man garuam. At sa kuya ine, maya mo magagad. Gabos naman sana huling mangga sa iya da. Bako naman pala. Maya mo magagad. Dahil naman nga na kumahagad. Hindi eh. Tao to naman, grabe akong talong na tapayas. Kung dahil mo pagsalaan na ako naman, makuhaan naman dyan. Tigburo bantayan ko. Yako, garuto naman sila pa naman kang mangga. Madawa na sa mga tapayas. Sabi na, sabi bagang pigigi mo sa kuya. Pag-aapi bagang pigigi mo. Pang-aapi. Bibuyugon mo ha. Sige muna sana ako pagsauti. Iba man ka na nagkukuha. Kung lagod mo niyan, tapos sa tinanong ko, pwede ka na magkuha. Daw kag pa. Yan ang maray. Kung Okay na sa'yo, i-share mo ang tanong yan. mo. Sige na. Kapirang kuha mo ka na eh. Eh nakumakungali ka. Dahil man, anong kuman? Grabe akong tapayas. Wala ka. Di ba naman nagbayan ta karalig de. Sabi mo sa imo ini. Mauli na nga ni ako. Hapon na baga. Nahiling mo ah. Sabi niya, sa'yo da ini. Awado na ako. Yuguyugon mo. Bako naman pala ninyo. Uy, di ko naman kayo na naman ma-high blood.